Good morning! Good morning po sa inyong lahat. Masanto siya kabuasan at si kayo namin. Naimbaga bigat kada kayo amin apo nga awan labas na. Agumpisa akmanan nga agpahula kada kayo amin apo. Mag-i-start na po ako na magpapahula. Dahil ako po ay lalabas dahil day off ko po. Gusto ko lamang po kayong mapasaya ulit. Maging masaya rin po ako ulit. Isa pa lang po yung viewers ko. Combination po siya. True PadLock po siya. True PadLock po. 4-digit combination po siya. Ito po. Pa-share badge na lang po ako para po sa inyong entry. Maraming salamat po. Good morning. Good morning to Ray Mortera. Pa-shout out ako. Okay, shout out kita dyan sa Barangay Kablong, Pusurubio, Pangasinan. 4-digit po siya, combination. Pa-share badge po ako ng live ko. Good morning, Abril D. Pebrero. Thank you for watching po. Good morning po sa inyong lahat and good luck po sa mananalo. PadLock po. True PadLock po. Ang live ko, gagawin ko lamang po siya ng 1 hour. Good morning to my Tita Masi from Tarlac. Good morning, Tita. Thank you for watching, Tita. Pa-share badge po ako. Paano na rin po ako ng Facebook page ko po, OFW Pinay DH ng Pusurubio. Tsaka rin po sa YouTube channel ko po. Pa-subscribe din po. Maraming salamat po sa inyo. Good morning kada kayo amin apo nga awan labas na. Adda pa games kumanan. Good morning to Ma'am Cory Dumasin. Watching from Save More. Pusurubio. Mabuhay po kayong lahat. Good morning po. Good morning. Good morning, sorry. Yes. Okay, naka-share badge na po si Ray Mortera. Share dan, good morning to Ate Bian Pasaron. Wala pa pong share badge, ate. Good morning to Eric Buntamayo. PadLock po siya. 4-digit combination po. Sorry. 4-digit combination po siya. Ang papremyo ko po is liempo ng baboy po. Lechon po, liempo ng baboy. Through, lang po, i-gcash ko na lamang po siya. Forward 300 pesos po. Forward 300 pesos po. Good morning, Majoy Mendoza. Forward 300 pesos through Gcash po siya. 4-digit combination po. Unahan po ng sagot. Ipipin ko po agad kung sino po ang makakahula ng tamang PadLock po. Good morning, Tita Maricel. Merry Christmas din po. Start nyo na po ang comment ninyo. Nag-start na po ako. 4-digit combination. Good morning, Paul Jan Fernandez. Pa-share badge po ako ng live ko. Good morning, Ma'am Christine F. Gamil. Ipo-promote ko po ulit yung kanyang paninda. Mga puto po. Sa kanya ka na po kayo umorder. Good morning, Auntie Lerma Sanidad. Watching from America. Thank you so much, Auntie. Good morning, Ate Diana May Laroya Doctolero. Thank you for watching again and again and again. Forward 300 po. 300 pesos through Gcash. 1 hour ko lamang po siyang ilalive dahil lalabas po kami nila amo ko. Welcome, Ate Christine F. Gamil. 1134 hindi po. 1347 hindi rin po. 1128 hindi rin po. 1808 hindi rin po. Good morning, Ate Veronica Kawili. Yes po, na-share dan na po. Thank you po. Pa-share badge po ako. Maraming salamat po sa inyo. 4-digit combination. Good morning to Ma'am Cheryl Jor Ferrer. 4-digit combination po. PadLock. Forward 300 pesos po.
After 30 minutes, hindi nyo po siya mahulaan. Gagawin ko na po siyang 500 pesos po. Forward 500 pesos po after 30 minutes. 0221, hindi rin po. 9876, hindi rin po. 224, hindi rin po. Forward 300 pesos po muna tayo. Good morning, Sis Lini. Good morning, Sis Lini Spiho. Have a nice day. 0326, hindi rin po. 1189, hindi rin po. 1567, saan apo? Good morning to Ma'am Caberto Mendoza Elaine, nagbabalik. 4-digit combination po ng number. 28903456, hindi rin po. 1990, hindi rin po. Maingay ako. Nag-aalmusal na yung mga amo ko at yung bata. Good morning to Erica Orpreso. Sherdan, yes, thank you. Number start na, yes. Humula na po kayo. 4-digit combination po siya. 4-digit combination. True PadLock. 4 po ang numero na hinahanap ko, mga madam, mga kaibigan ko, mga manang ko, mga tatay at nanay ko. Shoutout ko na rin po yung aking dalawang anak, Prince Keith and Mark Joshua. 4321, hindi rin po. 1672, hindi rin po. Ang gapuni sumakapugta, yadugan sagot apo. Pa-share badge po ako, pa-share badge po ako. Please like my Facebook page and my YouTube channel po, OFW Pinay DH ng Puso Rubio. Maraming salamat po. 331, hindi rin po. Unahan po ng sagot dito. 4-digit combination po siya. 4-digit combination po. 4568, hindi rin po. Tita Maricel Datario, hindi ka pa rin po naka-share badge, tita. Good morning to Ma'am Chris de Vera Macaranas. Watching from Hong Kong. Thank you po. 1993, hindi rin po. 0723, hindi rin po. Excuse me. 000, hindi rin po. 2435, hindi rin po. Good morning to Ma'am Georgelisa Gangan Sanggalang. Please share badge po yung live ko. Good morning to Pamela Marie Pahel. Pa-share badge ako. Good morning to Bianca de Guzman Palma Villanueva. Good morning. Salamat po sa panunood ng live ko. 4-digit combination, true PadLock. Forward, 500 pesos. True GCash. Forward, 500 pesos. True GCash. Forward, 500 pesos. True GCash. Hula-hula po. Para po sa GCash ninyo. 4-digit combination po. Good morning to Ma'am Marisa Guleng Castillo. Pa-share badge po ako. Maingay ako. Baka makaistorbo na ako. Good morning, Ma'am Almabel Tulyao Carino. Please share my live. Thank you. Unahan po ng sagot. Unahan po ng sagot. 4567, hindi rin po, Ma'am Chris de Vera Macaranas. 6969, hindi rin po. 1682, saan mo't apo? 3210, hindi rin po. 777, hindi rin po. Good morning to Ma'am Maria Timbrina. Please share my live. Thank you so much and follow my YouTube channel and my Facebook page. Maraming salamat po. OFW Pinay DH ng Puso Rubio. Please subscribe my channel.
Yes, thank you, Ma'am Georgelisa. Gangan, Sanggalang. Yes. 25-21, hindi rin po, ma'am. 2021, hindi rin po. Good morning to Louie. Good morning, Atse. Good morning po sa inyo. Masantos, yakabosan si kayon amin, na imbaga bigat kada kayo. Amin, apo, nga awan labas na. Forward 500 pesos po through my PadLock. Good morning, Krisha Andatario Reyes. Good luck po sa inyong lahat. Good luck po sa inyong lahat. 9999, hindi rin po. 1111. Good morning, Ma'am Maria Timbrina. Please share my live. Kahit tama po yung sagot mo, hindi mo po makiklaim ang prize. Good morning to my tita Jane Marilag Datario Cruz watching from Hong Kong. Also, good morning tita. 4-digit combination tita Jane. True PadLock, 4-digit po ang hinahanap ko. 0123, hindi rin po. Forward 500 pesos po through GCash. 1234, hindi rin po. 0534, hindi rin. 2332, hindi rin po. 0533, hindi rin po. 5678, saan? 0513, saan apo? Four-digit combination. Forward 500 pesos po. Apat na numero po ang aking hinahanap. Good luck po sa inyong lahat. Good luck po. How to share? Ma-share to your group chat, Ate Maria Timbrina. Para hindi ka na po share ng share. Good morning to Annie Caldito watching from Kuwait. Good morning po, madam. For worth 500 pesos po. Worth 500 pesos. Please follow my Facebook page and my YouTube channel po. OFW Pinay DH ng Puso Rubio. Please subscribe my channel. Thank you so much po. Isang oras ko lamang po siyang gagawin dahil lalabas po ako dahil day off ko po. Kasama ko po ang aking alaga at si amo dahil may sayaw po yung bata. Yes. Good morning, Freddy Eflina. Share done. Okay. Yes. Good morning, Ma'am Caberto Mendoza Elaine. Napaka-smiley mo naman po. Baka ikaw na naman po ang papalarin para makakuha ng 500 po ulit. Good luck po sa inyong lahat-lahat. Good morning to Alicia Saplan. Please share my live. Good morning to Roslyn Pasaron Apolonio. Share badge, please. Thank you. 1987, 2832, hindi rin po. 1996, hindi rin po. 1989, hindi rin po. 792, hindi rin po. 1188, 1118, hindi rin po. Good morning, Ate Annie Caldito. Please share badge po. Maraming salamat po. Mukhang tulog pa po yung mga iba. Clue. Hi, Ate Lovely. Freddy Fiena pala. Siya pala ang gumagamit. Manmudjol kini apo, baka makaisturbo aklad si kayo. Baka manurangal laray anak yo. Agsangit agiti anak yo apo. Agiti ubing agay ayam iti Mobile Legends. Ibutag dalay cellphone nyo.
Manulangab laray ugugaw. Good morning to Althea may manahan. Please share badge. Thank you. Pag magbibigay ako ng clue, babawasan ko yung price nyo. Ano gusto nyo? Ano gusto nyo? Alis na yata kami. Ano gusto nyo? 500 or babawasan ko yung price nyo kapag magbibigay ako ng clue? Napakadali lamang po ito. Nagdadry yung aking lips dahil winter na po dito. Good morning to Majoy Mendoza. Please share badge. For worth 500 pesos. Mamili po kayo. Magbibigay ako ng isang clue. Magiging 300 lamang po ang price nyo. Maraming salamat po sa pagtangkilik ng aking live araw-araw po. Thank you po sa inyong lahat. Please like my Facebook page and my YouTube channel po. OFW, Pinay DH ng Puso Rubio. Please subscribe my channel. Thank you so much po. Good morning to Ma'am Sheila Fahil. Thank you for watching. Please share my badge adding ko. Kaya nyo pa ba? Magbibigay po ako ng clue. For worth 300 na lamang po siya. Sa mga sagot nyo po, may mga dalawa, may nakatatlo na po na ano. Isa na lamang po ang kulang sa inyo. Dito pa ako sa kwarto ko. Ano na? Aalis po kami ng 9:30. Aalis po kami ng 9:30. Sa isang tao po, may 3 na po siyang nahula. Isa lamang po, kulang sa kanya. Isang tao po yung nakakahula kanina. Isa na lamang po ang kulang sa kanyang numero. Good luck po sa inyong lahat. Good luck. Ay, kantahan ko muna yata kayo. Good morning, Jennifer Cayagong Marsan, watching from Isabela. Thank you so much po, ate. Antiga ba yung kansyon? (0816), hindi rin po. Ano po gusto nyo? Magbibigay ako ng clue. Malaki na rin po yun, 300. May 1 kilong bigas. May pang-ulam na rin po tayo na isda. Ay, kakanta raw ako. Mag-comment ka na, Ate Lovely. Good morning to Ma'am Emily Orpilia Torino. Good morning sa mathematics teacher ko po. Good morning sa iyo, ma'am. 4-digit combination, ma'am, for worth 500 pesos. Majoy Mendoza, comment ng comment. Wala pa rin pong share badge. Hindi ka rin lang mananalo, ading ko.
Agi, paano nakmangansyon ta napapagasak jay? Sige nga, kanta nga ako. Baka sintonado Okay na, Ma'am Maria Timbrina. Good morning, Ate Esper, Artisa Castro. Pa-share badge, please. Good morning to Ma'am Bench Valdez watching from Hong Kong too. Good morning, Ate. Padlock po siya. 5-digit combination. 4-digit combination. Sorry po. Wala pa rin po, Ma'am Majoy Mendoza. I came to you whenever I asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. 6293, hindi rin po. Ito lang ang tumbukod sama na kansyon eh. May Alicia sa plan, wala pa rin po. Too much until it's time to go. Okay na, Ma'am Majoy Mendoza. Hula ate. Hula ate Bench. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I love you tonight, the feeling's so right, feels so right. Hirap, ha. Ano po gusto nyo? Magbibigay po ako ng clue. Aalis po ako ng 9:30. Sa isang tao po, may 3 na po siyang nakukuhang numero. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling you could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside of your hand, and you played it to the beating. 9:30 na! 9:30 na po! Alis na po kami nila amo ko. Okay. Bibigay na po ako ng clue. First letter. May 2. "9:30 na po, 9:30 na po. Kung hindi nyo po mahulaan ito, babalikan ko po kayo maya-maya.
Dahil may sayaw po yung alaga ko ng dance ballet. Ballet dance pala. Nag-uumpisa po sa to. Good morning Jan Christy Bayan Lahera. It starts from number 2. It starts from number 2. Starts from number 2. Iko-continue ko po ang live ko mamaya, mga madam, sir, mga agagik ira, atong kura, ading kura. Starts from number 2. Starts ng number 2. Ang 4-digit 4-digit po siya. 2006, 2002, 2079, 2004, 2037, 2197, 206, 2006, 211, 2131, hindi rin po. 2013, hindi rin po. 2680, hindi rin po. 2451, hindi rin po. 2098, hindi rin po. 200745, 2009, 2765, 2345, 2018. Tulog pa po yung anak ko. Siya po sana ang magkukontinue ng live ko dahil hawak po niya ang account ko. Pero kaso tulog pa po siya. Gusto ko pong i-continue para kayo po ay manalo. Ngayon, starts from number 2. Shout out ko yung anak ko, Prince Kit at Joshua. Gising na ba kayo anak? Buksan nyo yung account ko. Buksan nyo yung account ni mama. Kayo ang magpahula. Sasabihin ko yung tamang sagot sa inyo anak. Aalis na si mama. Good morning to Ma'am Glenda Acosta Bautista. Good morning, classmate. 2156, hindi rin po. 2005, hindi rin po. Good morning to Ma'am Regine Cabrera, watching from Dubai yata. Sorry. 2007, hindi rin po. Alicia Zaplan, hindi rin po. 2001, hindi rin po. 2010, hindi rin po. Unahan ng sagot po. It starts from number 2. Number 2. Good morning to Ma'am Glenda Bautista. For worth 500 pesos po. For worth 500 pesos. Pagising yung anak ko, Prince Kit and Mark Joshua, gising na kayo anak. I-continue nyo yung live ni Mama. Good morning, Ate Ameril Tinko Martin, watching from La Union. 5-digit combination, ate. For worth 500 pesos. For worth 500 pesos. 5-digit combination. Ay, 5-digit. 4-digit combination. Start po siya ng number 2. Number 2. Number 2. 2. 2518. Hindi rin po Ma'am Norbilin Fernandez Refuerzo. Good morning, Ma'am Julina Loyola Aquino. Oh, from Agoo, Ma'am Ameril Tinko Martin. Thank you. Sorry, 4-digit. Manang, 4-digit laeng. Adaklo. Start siya ng number 2. Okay. Sige na po, aalis na po kami. Maraming salamat po.
Sasabihin ko po sa anak ko na dalawa na i-open po ang account ko dahil hawak po ng mga anak ko ang account ko. Mag-comment na lang po kayo, ipapaano ko po sa kanila. Forward 500 pesos po, start ng number 2. Kukontinue ko po ang live ko mamaya. Maraming salamat po. Mag-isip na po kayo, 2,000 kung kailan pinanganak ang anak ko. Charot. Bye! Thank you po sa inyong lahat. Thank you po, thank you. Forward 500 po siya. Nagbigay na po ako ng clue. Start ng number 2. Maraming salamat po. Good morning to Ate Ferrer Cheche. Good morning, ate. 4-digit combination po siya ng PadLock. Ayan na po yung number 2. Number 2. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Alis na po kami. Thank you for watching po. Pa-subscribe na rin po ako sa YouTube channel ko and my Facebook page account, OFW Pinay DH ng Puso Rubio. Please subscribe my channel. Thank you so much po. Forward 500 pesos po. Good morning, Keira Padalas Nemosa from Hong Kong too. Good morning, ate. Forward 500 pesos po. Start ng number 2. Thank you po sa inyong lahat. Masantos siya kabusan at si kayo amin. Good morning, apo. Naimbaga bigat kada kayo amin, apo. Good morning. Thank you po. Continue ko po siya. Pag hindi nyo pa rin po siya mahulaan, tatawag po ako sa anak ko. Gagawin ko po siyang 1,000 pesos po. True GCash. 1,000 pesos po. 1,000 legit po ang papremyo ko. Maraming salamat po. Thank you so much po. Forward 1,000 po. Tatawagan ko po yung anak ko. Maraming salamat po sa inyo. Bye. Thank you po. God bless po sa ating lahat. Have a nice day po sa ating lahat.